Nandito kami ngayon sa BALER. So, sobrang lamig. Magsa-shower na ako kasi tapos na kami mag-swimming. Kanina pa kami, like, nag-start kami mag-swimming ng mga 11 pagdating namin dito. And it's already 4 o'clock dito. So, ayun, almost 5 hours nga kami nag-swimming. Pero feel my body aching, I feel like I'm breaking, and I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down. Too many years going by, caught in an action I can't rewind. Oh, and in my head I'm screaming, but out of my mind I'm still too young to feel this way. so, quick tour tayo, guys. Ito yung tinuluyan namin dito sa BALER. Nandito tayo sa North Shore Surf Camp. Ayan, so ikot ko kayo after dito. By the way, guys, I've been here sa BALER 2 times na, and dito kami laging nag-stay sa North Shore Camp Surf. Ngayon, gusto ko dito kasi napakalapit lang yung beach. Just in front of the property, nandiyan na yung beach. Ayan siya. Tapos, ito yung napaka-cool area nila kasi dito may mga hamak, pwede kang mag-chill, pwedeng uminom dito, pwede kayong magkwentuhan ng mga barkada nyo, and there, meron silang for rent na mga bicycle or motorbike. Ayan. Tapos, nandyan yung smoking area kung nag-smoke kayo, or nandyan yung restaurant nila wherein pwede kayong kumain dyan. At meron silang food. Nandyan yung swimming pool area naman. So, ayan, nandito tayo sa pool area nila. Meron silang mga sunbed na ganito, kung saan pwede kayong mag-sunbathing. Ayan. Unfortunately kami, kasi umuulan, walang sunbathing na naganap. So, ayun. Ito naman sa area na to, dyan pwedeng banlaw or pwedeng mag-shower before ka mag-swimming sa pool. Punta naman tayo sa restaurant nila, guys. So, ito yung dining area ng resort. So, okay naman. Spacious naman siya. And they have a very nice food. Guys, reminder lang ha, if you are not into eating na gamit lang kamay nyo, magdala kayo ng utensils kasi hindi sila nagsaserve ng utensils dito. Masarap yan. Grabe, tipid na tipid sila sa Done na lunch, guys. Tutur ko kayo sa room namin ng konti. Ito, meron dito gripo. Pwede kayong maghugas ng inyong mga paa bago umakyat sa kwarto. Say hi. Annyeong. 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 Tadaan! Welcome to the messy world, guys. I'm sorry, it's so messy. Ayan. So, basically, ito lang yung laman ng bedroom namin or ng room namin. Meron kaming 4 na beds, which is good kasi 3 kami. And here, we have flat screen TV. And meron kaming storage. Ayan, 2. Tapos, nandun yung toilet, which is good kasi meron silang hot and cold shower, guys. And, yeah. Yung bed nila is comfortable naman siya higaan at malambot. So, not bad. And yes, we occupied 3 beds actually. That's Mindy, tapos dyan si Donna. Ito, walang natulog dyan. And yes, that was me under there. So, yan, dyan ako natulog. Guys, mag-shower lang ako ha, and I'll see you later. Bye! 2 hours later. Hi guys! We are here now sa Kubli Bistro. Actually, we are aiming to go to Kubli Bistro, pero parang may restaurant doon. According sa Google, ito ang one of the best restaurant na meron ang BALER. So, we are checking it out, guys. Tara! Hindi, okay lang.
first impression, guys, they have a very clean place. So, ayan. Hi, ate! Wow! Guys, very cool kasi meron silang banda dito. And, oh, magaling si ate. Ayan guys, nag-order na kami and we got our complimentary appetizer. Thank you! Guys, here we are! We are going to eat na! Guys, by the way, yung mga in-order namin is one of their best sellers sa kanilang menu. Ayan, chicken, sinigang, tsaka, ito, sisig. Yes. Ito, titignan na natin kung masarap nga talaga. Kasi according din sa reviews, ang sarap daw talaga. Masarap daw talaga. Ayan, kain na ako guys ha. So ayan, yung pita bread, kasama yan sa sisig. Actually, pag sinerve nila yung sisig, may kasama yung pita bread. And itong chicken ito, garlic chicken ata ito. Yes, and meron kaming pasta. Yan, seafood pasta. Digin! Guys, ang mura ng bill namin at sobrang sarap ng food and it's really worth it to try dito talaga. Plus, ang galing-galing pa kumanta ni ate. Ate ba siya, kuya? Pero ang galing niya talaga, promise. Nakakagana din kumain habang nakikinig. So ngayon guys, naghihintay na lang tayo ng ating surfing instructor at mag-uumpisa na tayo. Sila doon na nag-start na silang mag-surf. Nandoon na sila. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero nandun sila. Ayan guys, si Kuya Edgar ang magtuturo sa akin mag-surf ngayon. Siya yung mag-a-assist sa akin. So, gano'n mo nakatagal ginagawa to, Kuya? 3 years. 3 years na siya dito. Dito ka lang sa North Surf? Doon lang ako sa dalawang kubo lang doon. Balitok tapos susunod. Okay. So, good luck to us. Hindi naman masyadong malalaki. Compare kahapon, mas mahina yung alon or mas maliliit yung alon today. So, ayan. Nandun na sila Donna, nag-start na. Si Donna at saka si Mindy. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya eh. Umuulan guys, ganito. Kahapon pa umuulan ng ganito. Mas malakas kahapon. So, hindi kami nakapag-surf. Ayun, pero okay lang naman. Nag-swimming lang kami. So, ayan, nag-start na sila. Ito, tuturuan na ako. As the sun was rising on the 4th of April, days and weeks and years have been by passing.